Napulo ka barangay na sa Zamboanga City ang naigo sa African Swine Fever, kung asa kapin 200 ang apektadong hog raisers. Samtang groundbreaking sa pagtukod sa bagong veterinary clinic and animal disease diagnostic laboratory sa Zamboanga City, gipahigayon. Ani ang report. Miabot na sa napulo ka barangay sa Zamboanga City ang nagpositibo sa ASF. Human 5 ka barangay ang nadugang sumala sa City Veterinarian's Office. Mao kini ang Vitali, Dulyan, Lumayang, Licomo ug Sibulaw nga nalakip na sa listahan kauban ng Pasunangka, Mangguso, Bungiaw, Kuruan ug Manikaan. Ana-ana sa 211 ka hog raisers ang apektado. Samtang 794 na ka mga baboy ang gipailawom sa kaling. Giandam na sab sa Office of the City Social Welfare and Development ang ayuda alang sa mga apektadong hog raisers nga ana-ana sa 2,500 pesos sa matag baboy nga mapailawom sa kaling. The cases, siguro may mga tao pa rin na bumili talaga ng mga karne nung natamaan ng ASF. Then they were able to feed it also to the livestock. Yes, we're still in the containment. No? The regional task force will be assisting us soon. We will have an organizational meeting within this week. Samtang gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa bagong veterinary clinic and animal disease diagnostic laboratory sa Office of the City Veterinarian sa Barangay San Roque. Gilaraw nga mo-cater ang maong buhatan ug mga laboratory tests nga gikinahanglan sa mga animal and livestock industries. It can be recalled na way prior to the pandemic, we already submitted a proposal to establish an animal wellness center in Zamboanga City. And with me is architect Rodel Palcasantos, who was able to come up with a good design, a beautiful design, and to be executed soon. Sa architect sketch plan, dunay area sa building para sa ASF laboratory testing. Magkakaroon tayo ng meat laboratory, and then we have diagnostic laboratory, surgery room, tapos meron din x-ray room. So ang operation nito is parang hospital talaga, yung parang clinic talaga. Meron din staff lounge and office, vaccination room, tapos meron din tayong pharmacy. So ang pharmacy is malapit sa sa mga client para pwede nilang bumili ng mga gamot na kailangan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.